So what is up sa inyo mga Ventures, Lawrence 1020s, kakarelagyan para naman sa bagong vlog sa Arnaz. So basically, for today's video mga Ventures, natuturo ko kayo kung paano bumiyahe sa Lalamove nang walang pera, walang gasolina at wala nang laman ang wallet ko. So ayun, basically mga Ventures, no, wala nang laman ang aking wallet, ang aking bag dito. Ayan, nakita nyo, puro charger na lang yan. Tanging 20 pesos na lang ang laman yan. Ayan, 20 pesos. Naubos na yung pera natin kasi nga di ba pinaayos natin si Alub. And yung wallet natin ngayon is yan, 83 pesos na lang. Tapos ang gasolina natin paubos na rin. So tuturo ko sa inyo kung paano naging diskarte ko kung sakaling babiyahe tayo, gusto natin magkapera tapos wala tayong pang gasolina. So papakita ko sa inyo kung paano gagawin natin diskarte para mamaya magkakapera tayo. Tapos alam nyo na, kita tayo sa Lalamove kahit na mga konti lang yung pera natin. So kuha tayo ng first booking ngayon mga Venturers, no? Hintayin nyo ako kung paano natin gagawin diskarte. Let's go! So mga Venturers, makakuha natin ang first booking. Ang goal natin is Bacoor, Pilipinas, 214 po. Swerte natin kasi yung service ko. So di naman siya ganun kalayo, SM Bacoor to sa SM Southmall, SM Bacoor to SM Southmall next niya. So di naman ganun kalayo, kaya naman nagasolino natin ang biyahe. Kahit pa paano, hindi naman ito gagastos sa sobrang lakas na gasolina. So ayun, first step natin syempre, kung wala na kayong pera, wala kayong gasolina, first natin huwag kayo kukuha ng sobrang layo mga booking. Kasi di natin mamamalayan, baka mamaya may ubus yung gasolina nyo, wala tayong pang-gas. Kaya edi delikado pa yun, may dala-dala tayong item, tapos hindi natin matideliver kagad, wala tayong pang-gas, mahirapan tayo. Ayun, tapos naman ito nakuha natin, kaya pick upin natin ito dito sa may SM Bacoor, malapit lang naman siya sa tambayan ko, di naman siya sa ganong kalayo. And then, ayun, pagkatapos na ito, siyempre, papanggasolina natin yung makukuha natin dito. Tapos ang susunod na gagawin natin, kukuha naman tayo ng isang paid online para naman magkaroon ng laman yung wallet natin. After nun, susunod na yung biyahe natin na yan. Wala na kayo kung puro cash kukunin nyo online. So na, ang gagawin natin, kukunin natin itong cash. And then nakaya, pagdating natin, pagkatrapa po natin, kukuha tayo ng isang paid credit or paid online para matagdagan yung laman ng wallet natin. And then, ayun, may gasolina natin, may sobra pa tayo sa pera. So, let's go mga Venturers, kunin lang natin itong item. So ayan mga Venturers, pick up natin dalawang box ng cellphone. Puro cellphone naman yan, putik na yan. Pick up natin yan sa may Samsung. Hindi na ako nakapag-video dun sa loob kasi putik. Sobrang bigat ng dalawang box na to, grabe. Puro cellphone daw yung laman yan. So deliver natin yan sa SM South Mall mga Venturers. Karga muna natin yan, tara, let's go. So ayan mga Venturers, pupunta na tayo sa SM South Mall. Nakarga ko ng dalawang item natin, dalawang box. So isa nasa Lalamove, kasi isa naman nandito lang sa likod sa tinali ko. So siyempre kailangan natin mag-ingat kasi ayun, cellphone units ang nakadala natin, napakarami cellphone units. Kanina nga po nasa baba ko, tinatanong ko sa madam kung first time ba nila mag-deliver ng ganitong klaseng cellphone kasi napakainit na ito sa mga loko-loko na driver, pang enough. Napakaraming cellphone units. Kung totoo man ha, baka sinasabi ni madam kasi pero pili ko di naman siya naglolo ko. Kasi ayun, nabigat din kasi nung box na dala-dala ko, parang mga cellphone nga talaga. Kasi na lang kasi madam kung first time ba nila magpadala ng ganitong klaseng parcel na napakarami kasi napakainit nito sa mga loko-lokong driver. Siyempre, isimali ko sa kanila kapag hindi naman kanila itong mga ganitong klaseng cellphone sa kung saan-saan And aside from that naman, siyempre parang naging secure mo kasi sobrang dami kong pinirmahan na papel, parang mga resibo o mga ano, mga documents pinapirmahan sa akin din, siguro parang proof of receiving. Pero magkapangaran, hiningan din ako ng valid ID. Kaya siyempre pinakita ko din yung mukha ko para makita nila na totoo talaga ako, no? Ayun. So ayun, tinanong ko si madam kung first time ba yun, sabi nila matagal na doon sila nag-conference. Sabi ko, buti di sila natatakot na baka malakawan sila, ganun, ganyan. Kasi alam mo na, delikado yung mga ganyan. Tayo nun, hindi naman to, wala naman tayo nangyayaring ganun, parang hindi nakaarating yung parcel doon sa kailangan padalahan nila, parang ganun. Kaya parang kampante naman sila. And ayun, baka namang may tuwa na sa akin si madam, kahit mga akong gabi. Ayun mga Venturers, ayun, nakalimutan natin ng video natin ngayon is Pupunta tayo sa first drop off natin, SM Southmall. Gusto ko nagpapagasolina, wala pa akong perang na-receive at hindi ko nakakatla, natagdagan nyo naman ang wallet natin. So, i-deliver natin sa SM Southmall, magpapagasolina tayo. Sana mabuti gasolina natin sa SM Southmall kasi hindi ko sure kasi alam mo na, pero alam ko, ang XRM is sa mga motor na may pinakamatipid sa gasolina. Naniniwala ko na matipid tong si Alub. Ayaw niyang umabot sa SM Southmall. Naniniwala ko dyan. So mga adventurers, itakit tayo kapag nandito na tayo sa SM Southmall sa may drop-off point natin. Let's see. So mga adventurers, nandito na tayo sa SM Southmall. Ayan. Punta na tayo ng RD. Ito na ako kay customer. Nagkas ako kung pwedeng magpadagdag. Kasi medyo mabigat yung dalawang box na dadali natin. Eh, mag-ring naman si customer. O, lang naman din magpadagdag. Kaya, ayun. Kasi kapasok ko pa daw sa loob ng moving box. May third floor. Eh, medyo mabigat siya. Kasi kanina, galing pa itong third floor ng SM Bacoor. So, mahirapan ako dalhin. Kaya, nagkas ako kung pwede kami magpadagdag. Eh, mag-ring naman si customer. Kaya, ito. Nagkaroon tayo sa may receiving and dispatching unit ng mall. RDU, para doon tayo dadaan kasi matagpun sa dadaan kapag ang mga deliveries. Doon tayo punta para ma-deliver na itong item. Ang anong bigat yan. Let's go. Ito may malaban din yung ganyan po? Depende siya pagka sobrang tagal mo ginagamit. Pag sunod-sunod siguro mga 3 years nang walang patayan. Kaya may kailangan may reserva kang battery na isa. Magkano ang bilim dyan? Dito ano to eh, itong model na to, 5.1, 5.7 mga ko. Ilan ang battery mo? Ang battery ko dalawa, isa nakaserta kasi may isa akong reserva. Bigat! Sobrang bigat mga adventurers! Wala pa tayo sa loob ng SM ah. Hindi pala tayo. Halos na ako. Record natin si Madam. Oh, ito, interviewin ko na kayo. So, what's your feelings now? I'm so happy. Awesome. Hello, guys. Hello, guys. How about you, Mamita? Hi, mga kating. Katinggil. Nobi, huwag na wag mong tagal. Nobi, yung mga tinuro sa'yo ni Sandra, huwag na wag mong tagal. Parang hawa mo na, Nobi. Malay mo, mapaliwa yung mga kaliw sila doon. Say bye! Bye! Bye mga katinggil! Mas mayaman ka pa pala eh! Bye mga katinggil! Thank you po! Kamay po! Pinakailaman yung camera ko! Ang cute mga adventurers na pinakailaman yung camera natin! Sama natin sa vlog yung mga yun! Ang cute nyo ah! Pakailan meron kayo ng camera ah! Ngayon, sama kayo sa vlog! Binigay sa atin guys 350 from 214, bigyan na tayo ng 350 kasi binuot natin sila. So more or less mga 150 yung dinagdag nila. Not bad, not bad. Okay na rin para sa simula natin 350 ka agad. So ayun, meron na tayong cash, may pang gasolina na tayo, may sobra pa to, diba? Ang next natin gagawin, kukuha tayo ng paid credit para magkaroon na laman yung wallet natin sa app. Siyempre, para makakuha tayo ng booking. Kasi kapag naubos yung laman, hindi tayo makakuha ng booking. Kailangan natin mag-cash in or mag-pop up sa wallet. Tropo! Let's go, let's go! Few inches later. So, mga adventurers, muli sa tayo sa pwesto natin sa SM Southmall. Dito tayo banda sa may Arnaz City Hall kasi wala tayo masyadong makuha doon. And ngayon, we got our second booking mga adventurers na ito. Dito ay pinarad makakuha ng paid credits mga adventurers kasi wala masyadong lumalabas sa paid credit ngayon. And ito, papunta itong Diliman, Quezon City. Pinili ko na ito para direksyon na tayo sa pagsusundan natin kay OVR kasi mag-alasiyat nga rin. So, makakarating tayo doon probably mga anong oras na. So, ayun, pick up natin is yun lang. Banda, ang sabi sa mapa. So, samahan nyo ang mga adventurers, sirakin natin itong item natin. Ano to? Utay na, lechon nga pa, pick up natin ah. Ah, lechon yun? Di ba saan mababali? Oo, tali yun wala. So, deliver natin mga venturers. Lechon! Puta, nakakagutom naman to. Puta naman nila. Kung mga ganito hindi pa ka nagkakakunan, ako, kukurturtan ka na ito habang nasa biyahe. Malayo-layo pa naman to. Quezon City! Baka picture na ito pagdating doon sa sobrang kulat. Hindi na malutong. So, yun, tinali ni Kuya. Tinatali ko na sa kanya para di na ako mahirapan. Maka namang naikot ang pagkakatali niya, so magtiwala tayo sa tamada ni Kuya. So, ayun, medyo malayo-layo pang biyahe natin mga adventurers. Mga ganitong kaising tansya ko mga nasa sa kalahating oras ko pag ganito. Tapos, siyempre di na tayo pwede magmabilis ng sobra sa EDSED. Kaya pwede matabak ng bumakabak. Kasi, alam nyo na. Pero alam ko mga ganitong oras sa EDSED traffic ko. Hindi pa tayo makakabak ng sobra dyan. Pero kailangan natin mag-ingat-ingat kasi, ayan, pagkain yung dala-dala natin. Delikado. Diba, baka mamaya, mabali. Yung nakatakat na, mabali. Kaya, medyo magdahan-dahan lang tayo sa pagpapatakbo ngayon ng adventurers, no? Kahit na nagugutom na ako. Nagugutom na ako. So, this delivery will cost 305 pesos. Yan, 305 pesos. Ewan ko lang kung maglalagay ng delivery ng additional or tip yung mag-ano, atin alam. Pero, no way forward. O this delivery ay nasa akin ng 305 pesos. This position kayo naman tayo. May purpose naman ang pagpunta natin doon. Kaya, all goods and loads na para saan. Easy-peasy. Pulutan! Ha? Pulutan! Lechon! Wala ko pulutan eh! Ang laki pa naman ito, kaya sa city ba? Baka si Char na ito magdating! Ayun mga adventurers! Diretso muna tayo, biyakay muna tayo mga adventurers. Focus na muna sa biyakay. Nod-nod muna kayo ng mga montags-montags natin yung mga lalagay ko. And update ko kayo mga adventurers mamaya kapag malapit na tayo sa ating drop-off point. And update natin mo anong mag-i-future. Natalitsyo na kapag-i-future. Agating ko kumahimulas mo ito, utang mo na. Sabado ako, hindi ako nakabahan sa ano. Baka mahimulas, hindi nakabahan ako baka mamaya. Agating doon, baka matigas na ito. So, update tayo mga adventurers, kita-kits tayo sa biyahe. Let's go! Adventurers, na-deliver ko na yung item natin. Pinicture lang siya kagad. Ayun sila oh. Ayan. Hindi ko na na-videoan kasi nagmamadali ako kasi nandito na kagad siya pagdating ko. Di na ako nakatawag sa kanya. Di na ako naka-update. Ganon. Sana talaga nagantay sa akin dito. And ayun. Binigyan tayo ni sir ng 200, 320. Sobra ng 15 pesos. Thank you kay sir. Ayan. 305 lang siya. So ginawa niya 320. Nakadalawang deliver lang tayo for today. Not bad kasi unang deliver natin is 350, ngayon is 320, so naka 670 tayo. Kung ililis natin yung gasolina natin, nagpagasta ako kaninang 150, so mga nasa 500 plus, 500 something, ang 520, if I'm not mistaken, sa mga mathematician dyan. Ang ating kinita today, so hindi na masama, di ba mga adventurers, no? Dalawang deliver lang. Mas malapit na rin tayo sa susunduan natin kay OVR, so, di ba? Win-win situation para sa atin. So, I think, dito ko na rin tapusin ang ating vlog. Nakay marami kayo natutunan sa vlog natin at nag-enjoy kayo. So, ayan, kung gusto nyo bumiyahe nang wala kayong pera, di ba? Bumiyahe tayo, wala, 20 lang naman ang pera natin ngayon. Hey, that's a lot of money, baby. Nagkaroon tayo ng mga 500 plus, nagkaroon pa tayo ng panggasolina, o, di ba? O, kung gusto nyo maglalamove nang wala kayong pera, ayun. Sobrang nag-enjoy ako sa biyahe natin today, mga ventures, no? Sana kayo rin. And maraming salamat sa panonood. Lagi natin tatandaan, we only live once. Live your life to the fullest. And enjoy every moment. Peace out.